Guys, magpapalit tayo ng timer. Kasi sira na yung timer niya, guys. Ito yung parang minodify lang kasi universal siya. So, ngayon, nagpalit na tayo ng selector. So, original siya na higher. Tsaka original naman siya na original din siya na timer. So, sa color coding nito, guys. So, itong dalawang yellow, ito yung forward tsaka sa reverse. Tsaka yung pula, common. Yan yung sa supply niya, guys. So, dito naman tayo, guys, sa sa gentle at saka sa normal. So, bali, ang common nito sa para dito sa selector switch niya, so, pula. So, pag inon natin yan, guys, ang mangyayari yan, yung gray magkakakontak. So, bali, ito yung common natin. Papunta natin dito sa switch. Tapos, titingnan naman natin dito. Ang gentle naman, guys, titingnan natin. Ito yung mas mabilis mas madali lang siya kumpara sa normal. So, ang gentle natin dito, ito yung kulay orange. Para dito. So, guys, nakabit na natin, guys, ang ito, kulay pula, brown, kaya yung gray. Yes. So, panoorin natin. Naka-normal yan. Okay.